The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa pagkita tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon din sa iyo, partner, at live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisa na natin mga ka-aksyon ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga ka-aksyon, nitong ika-16 ng Enero nang mag-viral ang isang video sa social media na kung saan 3 bata ang nakilala sa Barangay 14 Bakakay, Albay na bingwit or ng limpak-limpak na barya mula sa isang kanal. Ang buong pangyayari ora mismong inalam ng ating patroller. Panoorin natin sa kwento ni Ralph Felix Opiniano. Kung may pera sa basura, meron din sa kanal. Ano daw pinagkakaguluhan ng mga tao rito sa really? Makikita kasi sa video na ito na nag-viral kamakailan lang ang mga batang nagkukumpulan sa gilid ng kalsada. Hindi para mamingwit ng isda, kundi ng barya. Sige na mo isang poll. Paano naman? Boy, pahingi kami ng pera. At umani nga ito ng iba't ibang reaksyon sa social media. Kaya naman, malaking palaisipan ngayon sa mga residente ng Barangay 14 kung bakit nakabingwit ng limpak-limpak na barya ang 3 batang ito mula sa kanal sa gilid ng kalsada. Makangalas man nga ni Pota. Pagkaaga, may naglaog pa dumana, tulo at ang aki ito nagbanwit, 700 pa ang nakuha. So medyo nakaka-mangha lang kung bakit meron doon na pera. May pera sa kanal. Paano nga ba nagkaroon ng barya sa loob ng kanal? At bakit ganun na lamang ito karami? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na ang 10 pisong ito ay naging 400 piso ng dahil lang sa maliit na magnet na ito? January 16 ngayong taon nang mag-viral ang video ng 3 bata na animoy namimingwit, hindi sa dagat at hindi rin sa ilog, kundi dito mismo sa kalsada. Dito mismo sa pwesto ko, sa ilalim ng kanal, naganap ang nakakamanghang pangyayari dahil na imbis na isda ang kanilang mabingwit dahil lang sa detaling magnet na tinatapon nila dito sa ilalim ng kanal. Tinungo ko mismo ang Barangay 14 upang personal na makapanayam ang mga batang nasa video. At sa basketball court na ito mismo,
Natuntun ko sina Gabriel, Nathan, at Jacob. Dito raw kasi ang tambay nila at dito rin madalas magkita-kita upang maglaro ng basketball. At nang tanungin namin kung nasaan ang ginamit nilang magnet, Yung gilago, tapos ginamit na ni Dandan, tapos nakakuha yung magnet. Basta na. Ikaw, ano? Sarang sa din ko sa rayot na magnet, naka 400 ka mo. Paano mo yung ginagawa? Tinatapon mo dun sa sa kanal mismo. Tapos pag tinapon mo, meron ng sumasamang barya. ako mismo ay namangha nang makita ko ang viral video na yon. Kaya ngayong araw, susubukan ko rin ang mamingwit ng barya. May pera pa kaya akong makuha? Pwede niyo ba akong samahan? Sige, puntahan natin. Pinuunang kaya ka ito, nagpabakal sinda kibote. Tapos, inagday niya si Gabriel, si Ninin. Buligan mi ngaya ang nindo ang bote. Tinawan si Ninin. Ngaya, mami, mabilta ngaya kami, tanahulog, sujis. Sabi ko, paanong say ko nindito makuang nasa kali? Mamagnet ngaya kami, mami. Tapos, oy ngaya tiya, tis, takulong ngayang nako akan makuapo mo ngayang kwarta. Sabi ko, sa inhali. Dumanda po sa kali, pigmagnet. Kanina pa tayo pero wala pa tayong makuha. Sa tingin niyo may makuha pa ba tayo? Opo. Uy, sakto, may ilan yan? Piso? Patingin nga. Piso pa lang yung nakuha namin. Ako mismo susubukan ko na itapon tong magnet. Sana meron pa tayong makuha. Wala na talaga, parang naubos na. Tingin niyo ba meron pa tayong makukuha nito? Wala na. Sa ilang ulit naming pagtapon ng magnet dito sa kanal, ang nakuha lang namin ay piso at nut ng tornilyo. Meron din kaming nakuha na ito, lumang pako at syempre ito rin siguro sa sa balde rin. Sa paglilibot natin kanina dito sa Barangay 14 ng Bakakay, nalaman din natin na hindi lang pala sila Gabriel yung nakakuha ng pera doon. Kasi pagkatapos nilang makakuha ng pera doon ay may isang grupo rin ng mga bata na nagsubok at naglakas ng loob na pumasok mismo doon sa kanal. At ayon sa mga residente rito, nasa aabot daw ng 700 plus yung nakuha ng mga bata. Tara, tanungin natin sila. Ang pagbanggit abe, nilog mi kanduang kay baka. Ano yun, mga magkakahiwalay ba yun na barya or mayroong nakasupot sa plastic? May mga 50 sa 50 ang loob tabi. Plastic. Sa loob siya mismo ng plastic. Sa tingin mo, saan galing yung nakukuha yung pera doon? Inanod lang po. Mga inanod na nagkaurol. At sa pagpasok nila sa loob ng kanal, nakuha nila itong antigong piso na kung saan meron pang nakaguhit ng tama raw at ng ulo ni Rizal. At ayon dito, ginawa pa ito noong 1989. Kaya nga makita nyo dito sa kulay pa lamang ay sobrang itim na rin. Maswerte! Ito ang karamihang reaksyon ng mga taong nakapanood sa video. Dahil sino nga naman ang mag-aakala na dahil sa isang aksidenteng pagkahulog ng 10 piso ay madidiskubre ang pera sa loob ng kanal. Kauwi lang nun sir, galing sa eskwelahan. May bata na pumunta dito, niyaya siya. Yung kasama niya, tapos sabingi yan sa akin ng pambiling merienda. Tapos mga bandang gabi na siguro yun. Nagsabi niya yung tiyain ko na nandun daw, marami daw na bariyang nakuha. Ang sinabi niya sa akin na nakakuha sila doon ng pera, pero inaano sa akin, yung kaunti daw sa kanya, yung share ba, yung... Ano tayo yung gusto mong sabihin kay Jacob? Mag-stay na rin sa bahay. May pumunta dito, ngaya mama, si Nathan nandun sa sa Purok Tres ng Riles.
namiminwit daw. Sabi ko, ba't di mo pa pinauwi? Hindi man daw isda yung binibinwit, pera. Pera, sabi ko, madumi doon. Kasi siyempre, maputik yun. Kanal yun, di ba po, sir? Sabi ng asawa ko, punta niya daw. Tapos yun na po, pinauwi na po siya. Tapos binilang na yung mga pera po. Siyempre, mga bata, sobrang saya nila na may perang hawak. Tapos, pero binigay ni Nathan yung hinati-hati nila. Kinuha lang ni Nathan yung 25, yung 100, binigay sa akin. Sabi niya, Mama, pahawak ko sa'yo to. Tapos, sabi niya, pambaong-baong ko na lang. Sa buong kasaysayan kasi ng Barangay 14, ngayon lang daw ito nangyari. Tanong nga rin yun sa akin ni Kap, na Sek, ganito pala, may nangyari pala sa barangay natin, na which is may pera pala doon sa kanal, wherein, na sabi niya sa akin, nakakamangha at nakakatuwa naman na yung barangay pala natin merong ganito, which is, yun nga si Kap Joselito Bandola, barangay Kapitan Digis sa Muyang lugar, wherein, hindi lang po doon nagtapos, talagang tanong-tanong, naghinanap namin yung mga bata, naghanap din siya ng mga informasyon na kung bakit nga nagawa ng mga bata na yon na mag-magnet doon sa kanal. At doon na nga namin na-conclude na yung mga bata pala is pera pa lang yung nahulog is pambili sana ng pagkain. Haka-haka ng ilang residente, maaring dahil bahain ng lugar kung kaya't naiipon ang mga barya sa loob ng kanal. Pero ano pa man ang misteryo sa likod ng mga baryang ito, nagbigay naman ito ng ngiti sa mga bata kahit na sa sandaling panahon. Boy, pahingi kami ng pera. Isa na namang kwento ang ating natunghayan dito sa bayan ng Bakakay, Albay. Kaya samahan niyo akong muli na magtuklas ng mga samot-saring kwento na tiyak nakapupulutan natin ng aral. Mula sa programang Ako Bicol Tabang, ora mismo, ako, si Ralph Opiniano. Yan mga ka-aksyon, ang kwento ng 10 piso, magnet at sangkatutak na barya. At ngayon ay kasama natin ang mga magulang ng 3 bata na sila Julie Billen, nanay ni Jacob, Sheila Ispenizen, nanay naman ni Nathan, at Julian Codillo, nanay ni Gabriel. Magandang hapon po sa inyo, nanay. Magandang hapon din po. So, ibang-iba itong pangyayari patungkol sa mga kaganapan or aktibidad ng mga bata, ng mga anak po ninyo, ano? So, first time po itong nangyari po doon sa inyong barangay. Opo, ma'am. Opo. So, sikat na sikat ngayon ang inyong mga anak dahil dito sa nag-viral na mga barya sa ilalim ng kanal. So, ano yung pakiramdam po ninyo? Ang pakiramdam ko po, ma'am, syempre na hihiya ako kasi di ko naman po sinasabihan yung anak ko na mamingwit doon sa sa kanal kasi alam ko naman na madumi doon. Tapos palagi ko naman yan binibigyan ng kung ano hinihingi niya na pambaong, pagkain araw-araw. Opo. Kung ano Wala naman gusto pong nakakaya doon, nanay. Kasi syempre mga bata yan di ba? So, yung 10 piso nahulog sa kanal aksidente, so syempre sa kanilang mga bata mahalaga yung 10 piso. Opo, ma'am. So ang ginawa nila, para Minagnet po ma-recover nila. o makuha ulit yun, gumamit sila ng magnet. Saan galing yung magnet? Kay Nathan po, doon po sa motor po ni Papa niya, kinuha niya doon po. Okay. So doon sa tanong kong kanino yung magnet, kasi bibihira sa bata ang gano'n, di ba? Usually ang gagamitin, maghahanap ng kahoy or kung ano yung pwedeng pang-abot ng barya. Pero itong anak mo, nag-isip ng paraan at naisip niya yung magnet sa sakyan or sa motor ng tatay niya. So, di ba, doon parang may something. Baka balang araw maging ano itong anak mo. Di ba? Ano yun? Maging inventor or kung ano pa man patungkol sa siyensya. So, galing sa anak mo yung magnet. Okay. So, pag uwi niya, kinuha niya yung magnet sa motor ng tatay niya, bumalik sila doon. Okay. So, kumusta ngayon yung mga anak po ninyong 3? Okay lang po, ma'am. Nung nalaman nila na nag-viral na sa social media ang mga mukha or istorya ng pagmimingwit nila ng barya sa kanal.
Sabi nila madam masaya daw kasi marami daw na taong nakakita sa kanila. Opo, so masaya yun. Pero diba? di naman daw po nila yun intention na pumunta doon sa sa kanal. Okay. So, at least positibo yung dating sa mga bata. Ano? So, nabanggit ba nila na naghati-hati sila doon sa babaryang na nakuha nila sa ilalim ng kanal? Opo, ma'am. Okay, so magkano yung sa anak mo? 125 po. 125. Sa anak mo naman? Pareho po, 125 Sa'yo po. naman? 100 po, bomba. 100? 100 po. 100. So, Ay, 125 po. 125. So, ibig sabihin, yung mga batang ito ay equally divided, equal share yung ang binigay sa isa't isa. Yes, Doon ma'am. pa lang, nandun na yung tinatawag nating honesto. Pagiging honest ng mga anak po ninyo, di ba? Okay, so pinagalitan nyo din ba yung mga anak nyo dahil alam natin na yung anong man ang nandun sa ilalim ng kanal ay talagang madumi. Opo, ma'am. Kasi po, ma'am, akala namin kasi, ma'am, nandyan lang siya sa labasan kasi, ma'am, humihingi siya ng pambiling pagkain. Tapos kala ko naglaro lang siya doon sa Tapos ayun pala, nandun na sa sa kanal, nagmimingwit na siya. Ayun. So, di ba, yung nalaman mong nandun nga yung anak mo, ano yung naramdaman mo nung may isang marites na nagsabi na, yung anak mo nandun, nagmimingwit ng barya? Nagalit ako, ma'am, kasi, ma'am, kakauwi niya palang galing sa school. Sabi ko, dyan lang siya muna sa sa bahay. Tapos pag inutusan ko siya lumabas. Tapos hindi na bumalik. Tapos nandun na Natagalan sila. Mga ilang oras ba na naghintay ka na bumalik itong anak mo? Mga 1 oras siguro, ma'am. So, sa loob ng 1 oras na andun sila at patuloy na namimingwit ng barya. Nung binigay na sa inyo yung 125, tigwa 125 sila, tama? So, ilan na yung nakarating sa inyo? Sa akin, ma'am, 125 talaga nakarating sa akin. Tapos hiningi niya yung 25 pesos kasi bibili daw siya ng pagkain niya. Ayun, pagkain yung hiningi niya para doon sa 25 pesos. Sa'yo naman ay? Sa akin po, yung 100 lang po, sabi niya, Mama, itong 25, bibili niya daw na pagkain. Sabi ko, sige na. Pagkain din? Opo. Opo. So, sa'yo po, nanay? Inubos niya lahat. Inubos niya lahat? Inubos niya lahat? Walang binigay sa inyo, nay? Wala po. Bakit po, nay, ganon? Iwan ko sa kanya. Ano daw ang binili niya? Pagkain niya, Pagkain lahat, inubos nitong anak mo. Lahat sa pagkain. Walang binigay po sa inyo. Ano pakiramdam mo, nay? Nung nalaman mo ngayon na itong dalawang kaibigan mo, binigyan sila ng tig 100 sa iyo po, ubos, wala. Ano naramdaman mo na? Pinagalitan mo dahil hindi ka binigyan. Hindi. Okay lang sa akin yun. Kahit hindi. Binigay. Pagkain lang binigay. Pagkain naman. Opo. Ibang klase itong anak mo. So, ayun. Eto yung nanay partner na isa, hindi nabigyan ng share ng anak. So, sabi mo na kumuha ng magnet po yung anak po ninyo, ano? So, saan po nila nakuha yung idea na gumamit po ng magnet? Tinanong ko po yan si Nathan. Sabi ko, bakit kinuha mo yung magnet dun sa motor ni Papa mo? Para daw po makuha yung 10 pesos na nahulog ni Luis. Kasi daw pambili daw po yun ng pagkain nila. Opo. Pero very minimal sa mga bata na merong idea patungkol po sa magnet. Kasi pag sinabi mong magnet, meron siyang positive at negative na dapat pag iyan ay dinikit mo sa metal, talagang nadikit. Paano po nagkaroon ng idea yung gano'n yung mga anak, yung bata po? Si Luis po, ma'am, sa science subject nila po, yun po ang topic nila, ma'am, sa So, ibig sabihin po, yung anak po niyong si Luis, posible yung nagbigay ng idea na maghanap tayo ng magnet. Opo, ma'am. Kasi sa araw po na yun, ma'am, na January 16 po, yung subject po nila sa science, magnetic po talaga. Ayun. Tapos, So, ang anak mong itong si Luis talagang nakikinig sa teacher at naiuwi niya yung pinag-aralan or leksyon sa paaralan na gamit ngayon ng mga anak po ninyo. Nanghihinayang ka ba, ma'am? Or sa mga binabaon ni Luis? Or talagang ngayon, proud na proud ka kay Luis dahil may natututunan po sa paaralan? proud na proud po ako, ma'am, sa anak ko. Kasi kahit yan minsan makulit, natututo din po yan sa sa paaralan. Ayun. So, andito si Luis. Asan si Luis? Luis?
Ayan, present. Nasa Sabi ni gitna. Luis. Ayan, very good ka talaga, Luis. Okay. Eto partner, tatanungin ko si Nanay Julian kasi dahil sa 10 pesos nangyari itong viral, hiningi niya ba ito sa iyo, Nay? Tas anong gagamitin niya daw dito sa 10 pesos? Yung 10 pesos pong hiningi niya po, sir, bibili daw siya ng pangmeryenda niya kasi sabi ko wala pang pangmeryenda. Tapos humingi na lang siya, sabi ko bilhin niya na lang ng pangmeryenda. Tapos pagbalik Tapos, niya, ma'am? pagbalik niya po, sir, dun sa bahay namin, nalaglag na siguro yung pera na 10 piso. Tapos ito yung anak nito. Sinaman siguro yung anak ko sa doon sa may bilian ng tinapay siguro sila pupunta. Yung 10 piso, bibili sana ng tinapay. Tinapay. Okay. Dahil dito ma'am sa pangyari, siguro nag-viral, na kita na ng kanilang mga kaklase, ano raw yung pagkakakwento nila na meron na daw sa kanila na nagkukwento, uy, sikat ka na dun sa paaralan nila? Di ko po alam, sir, kung ano sinasabi sa kanya ng mga classmate niya. Kasi di naman siya nagsabi na may classmate siya na nagsabi na nakita kita sa sa TV, sa Wala pa. Wala pa nakakarating. Pero Mga nanay sigurado lang. ako, nanay, dahil naandito kayo ngayon, pag uwi po ninyo, baka may karatula May na sa barangay magpapa-autograph nyo. na. Magpapa-autograph na. Andito na yung pamilya ng mga sikat ng Dahil sa Barya. Yun. At dahil sa magnet, okay, dahil sa pangyaring ito, ma'am, sinubukan ba nila ulit na mamingwit dun sa kanal after no na makakuha sila ng pera? Partner, andyan yung 3 bata, yun, partner. oh. Kaway-kaway! Hindi na po. Yan po yung mga namingwit ng barya sa Hindi na po, ilalim sir, ng kanal. yung araw lang yun po na discover nila na may pera talaga doon. Yun lang talaga yun na araw na na namingwit sila doon. Okay. Dahil dito, ma'am, kasi nakakabilib partner, maliban sa ideya na gumamit ng magnet, nung nakuha na nila yung pera at hinati-hati, naisip nila na ibigay yung iba sa nanay nila para sa pambaon. Ano po yung masasabi nyo doon na ganito yung mindset na ng mga anak nyo na ibigay kung in case na may pera sila? Para po sa akin, syempre masaya kasi sa murang edad po nila, nakaisip po sila ng ganyan na binigay sa magulang yung ibang pera po. Sa'yo, ma'am, anong masasabi mo din sa anak mo? Masaya din, sir, kasi talaga yan si Luis, sir. Pag may pera po yan talaga, binibigay talaga yan sa akin, pinapatago niya. Kasi minsan, pag may gusto siyang ipapabili na sa online, tapos binibili ko talaga sa kanya mga damit, tapos tumbler ngayon, tapos So, ibig mga sabihin, short. partner, ganyan. nanay, hindi sila bothered or worry na kung ano yung gusto nila ay makukuha nila dahil suportado naman sila ng mga magulang nila. Kaya yung perang nakuha nila, ibibigay sa mga magulang. Ano yung itsura pala ng mga anak po ninyo nung papauwi po sila sa inyo, bit-bit nila yung plastic na puno ng or berong laman ng mga barya? Ang dumi, ma'am, ng damit po. Kasi puting damit niya. Kasi galing pa lang sa sabi ko magbihis muna siya kasi lalabas Wala bang nga. yung galit na naramdaman sa kanila sa mga itsura nila? Siyempre, ma'am, meron. po. Pero napatuwa napa-smile na lang kayo dahil yung barya nyo, ano iba? Inugasan nyo kayo mismo yung hugas ng Sila po, ma'am. Sila mismo po. Tapos, Tapos, tinanong nyo ba sila kung naghugas naman sila ng mga kamay Opo, nila, ma'am. nagsabon? Opo, ma'am. Okay naman. So, ang pinaka-importante, nakita nyo kung ano yung itsura nila, tapos inintriga. Kumbaga yung boundary, partner. Eto, di ba? Eto Sa murang yung, edad, yung pera. meron na silang pera. True. Pero ang tanong ko sa kanila, partner, para saan daw yung mga pera na lang na yon? pambili po, ma'am, nila ng pambaon. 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 Kay nanay rin, tapos pambaon. pagkain Kay nila. nanay, naubos na agad ni kanyang anak. Sa'yo, nay, naubos na rin ba yung naibigay sa inyong pigwo 100 pesos? Opo, sir, kasi matagal na rin. Siyempre, ilang araw na partner Oo. Isang araw pa lang, sa magkano naman yung 100 pesos. Eto partner, dahil siyempre natutuwa tayo sa mga batang ito dahil sa kagustuhan nila na itong perang na nakuha nila partner sa ilalim ng kanal ay maibigay yung 100 pesos sa kanilang mga magulang at ang bilin, pang baon-baon na lang nila. So, pinaka-importante dyan partner,
yung etong mga batang ito, ang iniisip pa rin ay para sa kanilang pag-aaral. Oh. Yes. Yung pag-uwi nyo, ma'am, nakita nyo ba na kahit hindi mga bata o mga matatanda, namiminuit na doon sa kanal? Hindi po sir, kasi pag tuwing... Mikropono po, Nay. Ay, hindi po sir, kasi pag gabi na po, hindi na po ako lumalabas ng bahay kasi may bata nga akong maliit. Oo, makikiusyo-usod na lang kami, ano? Siyempre, doon sa lugar nyo, merong kanal na nakakuha ng pera. Meron ba kayong naririnig sa lugar nyo na parang lahat na lang ng kanal doon ay tinitingnan ng mga kabarangay nyo? At baka, meron ding mga barya. Doon po sa nangyari po, doon sa may kanal, may dalawa pong batang pumasok po doon. Trinay po nila. Trinay nila. Opo. Tapos, may nakuha po. Sa magkano daw na yung nakuha nila? 700 plus po. 700 plus, ibig sabihin, Mas mataas pa. marami. Oo, mas marami yung nakuha po. nila, sa bagay, mas malaki na itong ano, at pumasok na doon sa Oo, kanal. pinasok nila Oo, yung sa, loob. Sa inyo pong assess, saan kaya galing itong baryang ito? Di po namin ma'am alam kung So saan hanggang yung... ngayon ay palaisipan din po sa inyo. Oo. Lahat ng mga residente doon ay meron din katanungan sa isip nila kung saan talaga galing itong barya. Opo ma'am. Okay, so kami din, napapaisip din kami. Gusto ko nga ngiramin, partner, yung magnet ng bata. Baka doon Mamingwit ka rin dyan, likod dito ng sa bahay Legazpi. namin, merong kanal doon. Mamaya, mamimingwit rin ako pero sa... dahil mga ka-action, nakakatuwa po itong kwento ng mga anak po nila. Eto mga nanay, dahil dyan, meron po kaming regalo para po sa mga anak po ninyo. Ayan, tanggapin nyo po itong mga school supplies at pangbaon-baon ng inyo pong mga anak. Ayan. Maraming salamat po ma'am. Opo, so matanong ko lang po kayo, Nay, ano po yung trabaho po ni Mister? Ang trabaho po ng aking asawa ay nagtatanim po ng mga gulay, tapos mga palay, tapos minsan po nag-decorate po siya sa kasalan po. Ayun, so kayo po, Nay, ano po yung hanap buhay po ninyo? Yung asawa ko po, construction worker po. Tapos ako naman po, nagtitinda po ng barbecue. Ayun, so talagang nagtutulungan po kayo ni Mister para mabuhay po yung anak po ninyo. Kayo po, Nay? Construction po. Tapos, Anong construction? Construction worker. Tapos Opo. nagpapadyak po. At nagpapadyak si Mister. Talagang ginagawa din yung lahat. Kayo po, Nay? Sa bahay lang po. Huwag niyo pong ilalang. Napakahirap po ng trabaho ng isang Pag-aalaga. bahay, isang housewife dahil wala po kayong day off. Di ba, Nay? Lahat gawain, laba, luto, linis ng bahay, pag-asikaso sa mga anak at sa asawa. Tama po? Opo. Ayan. So, ayan po, Nay, tanggapin niyo po yung mga school supplies at mga pangbaon po ng anak po ninyo. Ano po yung pakiramdam niyo, Nay? Napakasaya po ma'am. Yun ang dahil sa magnet at sa 10 piso. Ayan po, Nay, meron na naman po kayong regalo ngayon. Ano po ang mensahe nyo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Jill Bungalon? Siyempre, kapartner natin Opo, dito. Partner. galing din po yan kay Congressman Jill Bungalon at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po kay Sir Jill Bongalon sa tulong po ninyo sa amin, lalo na po sa mga bata. Maraming salamat po. Anay, parang yung tingin mo kay Nanay, may gusto ka sabihin at idagdag. Sige po, Nay, ano yung gusto mong sabihin? Alam mo, partner, Baka gusto niya ng magnet, partner. hindi, parang naiibahan siya sa dalawa, partner, dahil kahit parehas tayo meron, kulang pa rin dahil yung 100 ay hindi binigay sa akin. Hindi binigay. Binili ng pagkain. Binigyan ka rin, ma'am, ng pagkain ng anak mo? Binigyan ka din naman doon sa pala. 100 pesos. Ay, nanginabang ka din pala, Nay. Opo, may gusto ka pong sabihin, Nay? Maraming salamat po. Ayan, you're always welcome po. Ayan, mga ka-action. Maraming salamat din po sa inyong mga nanay at syempre, patuloy nyo pong alagaan yung mga anak po ninyo dahil sila po ay mga regalo po ng Poong May Kapal. Malay nyo, hindi lang dyan nagtatapos ang mga biyaya na dahil po sa kanilang kabutihan at dahil din po sa kanilang mga nalalaman. Diba? Kakaiba yan, partner. Kung ikaw ay isang bata na nahulog yung barya mo sa kanal, ano yung gagawin mo? Tatawagin ko siguro yung nanay ko. Lalo na kung malaking pera yon. Magpapatulong ka, ano? Pero sabi ko nga, partner, eto yung mga bata na mga independent sa pagdidesisyon. Pero yun, yung mga bata, hello sa inyo dyan. At yan, ipagpatuloy nyo ang pagiging mabuting bata at syempre, huwag niyong pababayaan ang inyong pag-aaral. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico,
Isang lalaki sama nito Albay, mag-isa na lamang sa buhay at parang aso sa bodega umano kung mamuhay. Ang buong kwento, abangan. At isang ama mula sa Legazpi City, inoperahan matapos pumutok ang ugat sa utak. Ang ora mismong pagtugon sa programa sa gamutan nito. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Miss Sibi's Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Kasama natin ngayong hapon si Miss LV Sedeño ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, magandang hapon din. Miss LV yan. Napakaganda ngayon partner ni Miss LV. Miss Violet ngayon na araw na ito si Ma'am LV. Ngayon, Ma'am LV, isang lalaki sa Manito Albay ang mag-isa na lamang sa buhay at parang aso sa bodega na namumuhay. Kaya naman, ora mismong dumulog sa ang kanyang kamag-anak na si Rose Padilla sa ating tanggapan upang humingi ng tulong para sa kalagayan ni Tatay Rolando Bron. Ang ipinadalang panawagan, panoorin po natin ito. Yata, dahil ka na pwede magkarigos na talado? Pwede, kaya mo pa man magkarigos? Katindo ka po, kalakaw ka ba? Ayo, pero natamba ka ka. Ay, maluyan talaga. Apudan mo dugod si Pinoy. Tapos ka-istorya niya dugod sa talando. Pati hindi ka pinakaturog, di ka lang makundi o. So ayun partner, grabe naman talaga ang kalagayan ni Alam mo partner, pag Tatay ganyan Rolando. na matanda na, dapat yung mga anak partner, kung baga payback time, alagaan nila ang kanilang mga magulang dahil ilang araw na lang ang ilalagi sa mundo. Kumbaga, sila yung nagpalaki Maswerte sa'yo. sila partner dahil meron pa silang tatay. So ako na-miss ko yung tatay ko partner kasi Ako syempre makitatay talaga dalawang taon na din nung nawala itong tatay ko. So para tayo partner pala. Wala Makitatay na yun. Pero andyan pa yung tatay mo? Wala na. Okay. Kasama natin ngayon, partner, itong si Nanay Rose Padilla. Magandang hapon po sa Ma'am inyo, Rose. Nay. Magandang hapon po, Madam. Napapayak na partner Apo. si Ma'am Rose. Opo. So, Kamusta na ngayon, Ma'am, yung kalagayan ni Tatay Rolando? Nakakaawa po talaga. Ano daw yung kwento? Maaari nyo bang maikwento sa amin? Sir, okay naman siya nung di pa siya nagkakasakit. Nasustinto ng mga kapatid. Tapos, ngayon December daw, saka yung nagkasakit, nagsimula yung sakit niya na, hindi na talaga siya makatayo, makabihis na maayos. Kaya ka na lang doon sa, abando ng bahay. Okay. Ano daw yung sakit ni Tatay Rolando? Sabi daw po, TB. So, ibig sabihin, ikaw na yung nag-aalaga kay Tatay Rolando? Bali po, ako lang po ang pumunta doon para tingnan siya. Pero ang nag-aasikaso talaga sa akin, si Mama. Okay. Paano yung... Tapos tinatawagan namin yung mga kapatid. Kaya nga nag-post ako ng gano'n sa Facebook kasi naawa talaga ako. Kasi yung ibang kapatid nila, may dalawa siyang kapatid na isa Pipi, isa Pilay. Yung iba naman ng kapatid nagtatrabaho, may mga pamilya na rin malayo na sa Maynila. Okay. Kanino tong bodega na tinutuloy ni Bali po, Tatay? bahay na
pinahigaan niya ngayon, doon po yun sa may-ari ng resort, Valenzuela Resort. Malapit ba ito sa bahay niyo, ma'am? Opo, malapit lang po. Paano yung, kunyari, kakain si Tatay Bali po, Rolando? si mama po ang naghahatid, tapos yung kapitbahay natin ang pagkain doon. Sino naman yung nagpapaligo sa kanya? Ayaw nga po, di kaya naman ni mama. Tapos ngayon, tinanong ko nga siya kung kaya maligo kasi papaliguan ko sana. Ayaw niya daw maligo. Kasi hindi niya na kaya. Nanay Rose, etong si Tatay Rolando ay tiyuhin mo po. Opo. So ikaw ay pamangkin. Sino po yung kapatid ni Tatay Rolando sa mga magulang po ninyo? Yung ano ko po, yung lolo ko. Yung lolo ko po, kapatid yung papa niya. So hindi pamangkin, magpinsan po kayo ni Tatay Rolando. So hindi po kayo pamangkin, opo. Magpinsan Kaso tawag po ko kayo. lang po sa kanya, Tatalando. Opo, Tatalando, pero mag first cousin po kayo dahil yung tatay niya at tatay mo po ay yung lolo niyo po at tatay niya magkapatid. Tama. So kayo po ay bali magpinsan. Magpinsan. Opo. So, bali ikaw po, Rose, ang inaasahan po nitong si Tatay Rolando. Bakit po gano'n na lang po yung binibigay niyo Kasi pong po, oras, panahon, kahit po ay, kumbaga, second consanguinity na, no po. So, yung mga anak po ni Tatay Rolando, asan po ito? Wala naman po siya, madam na anak. Wala po siyang Wala anak. siyang asawa. Wala din po siyang asawa. So, mag-isa lang po talaga Dati siya po, sa nagkaasawa buhay. siya, kaso iniwanan siya. Iniwan po siya ng una niyang naging asawa. Opo. So, bakit gano'n na lang po, Nanay Rose, yung pag-aalaga niyo po Kasi kay po, Tatay Rolando? Wala naman po talaga silang pinag-aralan. Kumbaga, Opo, aside po sa wala pong naabot sa or natapos ng pag-aaral, wala din pong ibang aasikaso. So bilang kayo po, alam nyo po na talagang relatives nyo, kayo po yung nagbigay ng oras at panahon. Opo. Para maano naman sila ng iba namin, mga pinsan, mga kakilala niya. Nababanggit nyo po, Nanay Rose, na meron po siyang dating asawa. Opo. Ano po yung nangyari dito po sa kanila? Hindi daw po sila magkasundo kasi naghanap ng ibang lalaki. So hindi nagkasundo dahil nag-ganap ng ibang babae, o lalaki, itong asawa niya dati. Kasal po siya? Hindi po. Ay, hindi. So, naging ka-live-in partner. Opo. Dati, nanay, ano po yung trabaho ni Tatay Dati Rolando? po, nagkakarpintero siya po. Tapos ano lang po siyang talahin. Talahib. Nung iniwan ba siya ng dating... ng niyo, doon lang. Okay, yung dating asawa niya, ma'am, nung iniwan siya, talagang meron na siyang nararamdaman noon Wala na pa sakit. naman po. So patuloy pa rin sa paghahanap buhay itong si Tatay Rolando, masipag. Nung nagkaroon na po siya ng karamdaman, wala na. Doon na po talaga siya napipirmi, doon po sa bodegang ito. Opo. So ngayon po, naandito ka, sino po yung tumitingin ngayon kay Tatay Rolando? Gusto ko po sana siyang maipagamot, madam, para makarecover naman po siya sa sakit niya. Saka matulungan niya pa yung isang kapatid niyang pipi. Meron siyang kapatid pang pipi. Saan naman po ito nakatira? Nakatira po siya, madam, sa bundok. Nagtsatsaga na lang siya kubo-kubong bahay. So, magkalayo po sila ng tinitirahan? Magkakalayo po sila. Paano po itong si Tatay Rolando pag Si Tatay naliligo? Rolando po, nung malakas pa po siya, bumaba po siya ng ng bundok? Opo. Para dyan? Para po doon sa amin makitira, doon sa pinsan. Kumbaga, kung saan siya gusto niya matulog, doon siya. Paano po yung pagpaligo? Pagpaligo po ni tatay, paano ngayon? Pagpaligo, pagdumi? Doon lang po sa hinaigaan na doon. Kung mayroon po siyang hawakan, doon na lang po siya umiihi. So hindi po siya naliligo? Hindi po. Opo. Ayaw naman po magpaligo sa amin, nahiya daw siya. Pero gusto po sana nyo na paliguan? Ano yung dahilan kung bakit umabot sa point na kailangan mo nang i-post yung kalagayan ni Tatay Rolando? Ano po, gusto ko po talaga siyang maipagamot kasi mahina ng pagkain niya. Ano na daw yung pagtingin niya po, madam? Mahina na yung paningin. Mahina na yung paningin. Yung pagkain pala ni Tatay Rolando po, paano, Nay? Binibigyan po ng mama ko. Saka yung mga kapitbahay, binibigyan na lang po siya. So umaasa na lang po sa pabigay-bigay. So ang gusto mayroon naman po siya doon sa amin na kapatid na isa, na lalaki. Kaso pilay din po. Wala din trabaho. Ayun. So yung kapatid niya, yung isa pipi, yung isa naman pilay, tapos si tatay merong karamdaman. Ay, naku naman. Opo. Kaya nga po naawa talaga ako. Kaya sabi ko, ako na lang gagawa ng paraan para maano ng tao.
Opo, napakabuti po nyo, Nay, dahil kayo na po yung gumawa ng paraan para naman sa maliit na paraan na iniisip nyo po ay, pero hindi po yun napakalit na yan, no? Napakalaki din po yun kasi lahat ginawa nyo po para makarating po ito sa amin. At ang gusto nyo po, mapagamot si tatay. Opo. So dahil dyan, sa kailangan po ninyo na mapatingnan sa doktor, eto kasama natin ngayon si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yes po, Nanay. May tanong lang ako ha. Curious lang kasi habang pinapakinggan ko yung pag-uusap ninyo. Ano po yung sakit ni tatay? Dati po, TB daw, madam. Dati may TB. So, napatingnan ba siya sa RHU? Hindi naman po, mamang. Paano po yun nalaman na may TB? Sa check-up daw, check-up lang. Saan daw po nagpa-check up? Sa dati, sama nito lang. Sama nito. Ibig sabihin po, kung nagpa-check up yung sama nito, mayroon pong gamot na binibigay ang RHU for 6 months yun. Natapos po ba? Meron pong, andyan po, pinicturean ko po yung ano. Natapos po yung gamutan niya ng 6 months? Hindi naman po. Hindi kasi po hindi na po natapos. siya mahina na po yung kita niya. Hindi. What I mean po, kasi pagka in-endorse po sa RHU yung sakit na TB, libre po ang gamutan niyan for 6 months. May monitoring po ang BHW sa barangay nila. O siguro, Miss LB, Nagagawa ba ng barangay nila yon? Siguro, ang binabanggit ni Nanay Rose, posibleng nabigyan ng gamot, kaya lang dahil walang umasikas, walang nagre-remind, wala din nabigay ng tubig dahil mahina na yung matanda, hindi na talaga na ipagpatuloy. Kailan po nag-start na may TB si tatay? Ngayon lang po daw mo na December. December. Ibig sabihin po wala pang 6 months. Kung ngayon lang siya nag-start ng December, nagkaroon ng TB. Yung last check-up niya po, ang resita ng Dr. June. Ibig sabihin nung June po siya unang nagpa-check up o nung last check-up? Last po, ultimo po yung last. Last June po yung last check-up niya. Ibig sabihin po, nung January siya nag-start magamot ng TB. So June natapos. Ibig sabihin po, Nanay, hindi ba siya na-endorse sa higher hospital ng RHU? Opo. Ganito ba ang gagawin natin ha para mapagamot si tatay at nang makumpirma din namin talaga kung totoong TB yung sakit niya or kung ano man yung diagnosis sa kanya, balik po kayo ng RHU. Babalik kayo ng RHU ng nito, magpapa-endorse po kayo sa BRHMC. Opo. I-endorse kayo sa TB DATS para po malaman natin, gagawin natin yung series of tests, sputum, x-ray, para malaman kung TB talaga yung sakit niya or kung ano man yun, kung may pneumonia, kung whatever na sakit na meron si tatay. Yun po ang kailangan natin unang gawin, Nanay, ha? Padala tayo sa RHU, pa-check upan si tatay, pa-refer sa BRHMC. Pagdating po ng BRHMC, lahat po ng gastusin, lahat po ng kailangan test, libre po, ililibre namin kayo. Opo. Si Kong Saldi po, si Kong Jill, ang Ako Bicol Party List, naglagay po ng pinakamalaking funds sa BRHMC para wala kayong babayaran. Opo, madam. Okay po. Ayun. So, Nanay Rose, tulad po ng nabanggit po ni Ma'am LB, kukuha lang po kayo ng referral galing po sa LGU ng nito, RH ng nito. Then, once na meron na po kayo, pupunta na po tayo sa BRHMC. Opo. Magpapacheck up, sagot po ng Ako Bicol Party List yung check up, yung gamot, at kung ano pa po yung makitang sakit na ma-diagnose po ng doktor, sasagutin po yan ng Ako Bicol Party Opo, madam. List. Salamat po. Ganyan po tumulong na yung Ako Bicol Party List. Ano po yung Maraming nararamdaman niyo po ngayon na may pag-asa na maipagamot itong si Tatay Ronaldo? May pag-asa po, sir. Sana matupad talaga po. eto, Nay, wala pong ipinapangako si Miss LB na hindi po natutupad, Nay. Salamat po. Ang gagawin nyo na lang po ay umpisan nyo na. Actually, naumpisan nyo na, Nay, dahil naidulog nyo na po ito sa amin. So, yun na lang po, a referral from the RHU, then eto na po, Nay. Tuloy-tuloy na po yan. Madam, pag di ako nakasama sa work, daling ko na po siya doon. Kasi mag-aarkila naman akong tricycle kasi malayo din po. Opo. So, wag po kayong mag-alala na yan. No? Nasa magkano naman po yung pagre-rent po ng tricycle? 200. 200. Pero ito, merong kasagutan na naman si Miss LB. Ay, ma'am, hindi po niyo problema ang sasakyan, ha? Opo, opo. Meron pong service ang mga RHU. Opo. Pwede niyo pong hiramin yon. Opo. Tawagan niyo po yung barangay captain sa lugar ninyo. Sila po ang mismo magdadala kasama ang BHW. Opo, madam. Yun po ang trabaho nila. Ayun. Bigyan niyo sila ng trabaho. Bigyan niyo po sila ng trabaho, Nay. Pero pag hindi pa rin po sila gumawa ng paraan, kami po yung susundo po kay tatay. Opo, para po ay madala po ito sa RHU at dire-diretso po sa ospital. Meron po kaming ambulansya, Nay. Opo. Yan. Okay. At Salamat ito, po, partner, Meron ka pa po, Nay, na problema? Na, Hindi na, Nay. Nasolusyonan na po? nasolusyon na
solusyon. Ayun, yung luha na yan ay dala po ng salamat po kasiyahan. kasi matutulungan nyo na po yung pinsan. Okay. At eto partner, Ma'am LB, Ma'am Rose, at bukod sa matanggap yung tulong mula sa Ako Bicol Party List, may ipapaabot rin kaming sa aming programa na sa iyong tiyuin. Eto, tanggapin nyo ma'am, ang grocery pack mula sa aming program. Ayan po, Nanay, grocery packs para po ay makonsumo po ni Tatay Rolando. At syempre, Nay, kayo din po, alam po namin na talagang gusto nyo pong tumulong mabigyan ng pagkain ito pong si Tatay Rolando. Maraming salamat po sa inyong lahat. Natutulong sa akin. At Nanay Rose, eto pa, magpapadala po kami agad ng aming team para bisitahin po ng personal. Eto pong si Tatay Rolando at makita ang kalagayan niya at malaman kung ano po ang kailangan niya na maaari po naming maibigay pa. Maraming salamat po. Ayun, so ibig sabihin po, Nanay, hindi pa po nagtatapos ang aming tulong dito po para kay Tatay Rolando. Dire-diretso po yan hanggang po makapagamot at gumaling po itong si Tatay Rolando. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Miss LB, maraming salamat. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang iyong serbisyo dahil eto pa, Miss LB, ngayong hapon, isa na namang ama ang mula pa sa Legazpi City ang isinugod kamakailan sa ospital at sumailalim sa agarang operasyon matapos pumutok ang ugat sa utak. So, eto ang problema ngayon, Miss LB, no, sa sobrang stress ng mga tao, problema, talagang nagkakaroon talaga ng sakit sa ulo, sa pag-iisip, sa puso, hanggang pumutok pa, ang mga ugat. Ano, Miss LB? Alam ko yung nararamdaman mo, Miss LB. Mamaya papakwentuhin kita. Kasama naman natin ngayon si Jennifer Imperial, ang hipag ng pasyente na si Paulo Imperial. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po. Apo. Kumusta po ngayon ang sitwasyon po ng bayaw po ninyo? Hanggang ngayon po, ma'am, nasa ICU pa din siya. Wala pa ring malay po. Wala pa ring malay dahil nasa ICU. Kailan po ba ito na idala po sa ospital? Noong January 22 po. January 22. So, ilang araw na din po? 7 days 7 days. So, base po sa sinabi ng doktor, ano daw po yung sitwasyon ngayon ng bayaw po ninyo? Sa ngayon, under observation pa din po siya kasi kahapon po na operahan na naman siya dito sa tracheostomy. Kahapon? Opo. So, ibig sabihin, kahit po nasa ICU siya, unconscious po ba itong unconscious? Unconscious. Dire-diretso po yung operasyon. Sa iba naman po, nasakit po niya. Una po na pinasok siya sa ICU, inoperahan na po siya sa ulo. Pero dati na po, naoperahan na siya dati dito sa left side. Ngayon, dito naman po sa right side, naoperahan naman ngayon. Tapos, kahapon nga po, dahil nga daw, hindi pwedeng magtagal yung ventilator sa sa bibig niya, kaya inoperahan siya tracheostomy. Okay, Nanay, maliban sa iyo, sino pa ang naasahan nyo na mag-asikaso o magbantay dun sa ospital para sa bayaw niya? Andun naman po yung mother, tapos yung brother and sisters din po. Itong bayaw nyo, ma'am, may asawa po ito? Meron din po. Merong asawa, tsaka merong anak, dalawa po. Okay, sabi ng doktor, ano ba yung pinakakailangan nyo ngayon? Siguro po sir, yung ano lang namin, kailangan lang po namin, yung sa pang-araw-araw lang po na gamot niya, lalo na po yung mga antibiotic, kasi yun naman po ang ano ng doktor, mga antibiotic po. Ate Jennifer, bayaw mo ito, di ba? Opo. So asawa ito ng kapatid mo? Kapatid ko po. Panganay po. Kumusta naman ngayon yung kapatid mo? Ganun pa din po, wala pa rin malay po. What I mean is, kumusta po itong kapatid mo po? Siyempre, yung asawa po niya ay nasa ICU. Okay naman po. Okay naman siya. So, nakaka-cope up naman. Oo. So, ibig sabihin, matapang yung personalidad ng kapatid po niya. Opo. Tsaka matapang din siguro yung pasyente. Kasi hanggang ngayon, talagang lumalaban po talaga siya. Tama. Ilan po yung anak po nila? Dalawa po. Dalawa. Ilan na po yung mga edad? 6 and 2 years old. Batang-bata pa, no? Yes po. So, talagang kaya siguro lumalaban pa lalo itong bayaw po ninyo dahil alam niya na meron pa siyang mga anak na maliliit. Yes po. So, para sa medikal na pangangailangan, kasama natin muli itong si Ma'am LB Sedeño, yung coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Miss LB. Yes po, good afternoon. Matanong ko lang po, Nanay, yung pong bayaw ninyo, naka-private ward ba?
Nasa ICU po. Hindi po, what I mean, mayroon ba kayong kinuhang consultant? Wala naman po. Wala po. Oo. So, Talagang- yung discount card po, may nakalagay na classification, nakita niyo ba kung anong class? Hindi po. Kung Okay, ganito lang gagawin natin, nanay. Yung kailangan po ba ng antibiotic, dinadala ba sa pharmacy? May note ba sa likod yung pharmacy na pinabibili sa Binibili inyo? po sa labas, ma'am. Reimbursable ba yun sa PhilHealth? Hindi po pa. May PhilHealth ba kayo? Meron po. Okay. Nakausapin po natin si Doc E. Nagawan ko ng paraan na makausap si Doc E na mai-purchase namin yung gamot if ever na pwede may charge sa MAIP. May social worker po doon sa ICU. Pwede nyo siyang kausapin regarding sa food assistance. Yes po. Meron kami food assistance sa mga pasyente na medyo matagal-tagal na naka-admit na kailangan talagang tulungan. I-endorse lang kayo sa amin ng social worker. Yung hospital bill po ninyo, rest assured na isi-zero balance namin ano man ang mangyari. Ayun. hindi Salamat naman kayo po. Ayun, Thank you napakalaking tulong yan at wala na po kayong kailangan isipin pa po, ma'am, para po sa babayaran po ng bayaw po ninyo, ng pamilya po ng kayo po. Siyempre, yung kapatid nyo po, talagang problemado yun. Malaking tulong na yan, So, partner. wala na po kayong iisipin patungkol sa hospital bill dahil sagot na po ng Ako Bicol Party List. Salamat po. Ayan. So, ano po yung pakiramdam nyo po ngayon, ate? Medyo maluwag-luwag na po na wala nang ibang maisip kundi siguro yung pang-araw-araw na lang nagastusin namin. Opo. At syempre, dagdagan ng panalangin. Dagdagan Yes po po. natin ng panalangin. Tanong ko lang, sino po yung nagbabantay sa kanya doon? Sa ICU po, ma'am, bawal po yung Papa, bantay. yung Andun pong na sa watcher na labas. nasa labas, Yung sino po? kapatid po, minsan Pwede yung pong babantayin nanay sa akin po. sa Malasakit Center, table Yes 4, para po. ma-interview ko doon kung ano Okay yung po. pwedeng ibigay. Opo. Padala na din po yung discount card or yung blue card. Opo. And then yung mga reseta po na pinapabili sa inyo. Yes. Igagawa natin ng paraan kung paano ma-purchase ng hospital. Opo, ma'am. Yun! Yan ang Salamat. sinasabing ora mismong tulong po pagtugon po sa inyong pangangailangan medikal. So, gumaan po ba yung pakaramdam nyo? ate? Yes po, ma'am. Thank you po. Maraming salamat po. Ayan. So, lalabas po kayo dito na bit-bit nyo po yung Magandang balita, magandang partner. balita at yun po. Huwag po kayong mag-alala, nanay, dahil kami din po dito ay sasabay po namin sa panalangin yung kagalingan po ng inyong pong bayaw. Salamat po. Eto, tanggapin niyo po din itong grocery pack para naman po sa kapatid po ninyo at sa pamilya po ng kapatid po ninyo para naman sa pang-araw-araw. Salamat po. Ayan, maraming salamat sa muli po, ate. Miss LB, maraming salamat. Ikaw talaga ang number 1 na nagbibigay ng solusyon pagdating sa medikal kasama si Congressman Saldi at Ako Bicol Party List. Partner! Yun. Talagang maasahan si Ma'am LB kahit anong oras available kung sino ang nangangailangan talagang nandyan siya. Yan ang utos sa atin ni Boss Aldi. Alam mo, partner, tulungan galing kung din sino yan sa nangangailangan sakit, ng tulong. partner. Galing din yan sa sakit, pero pagdating sa pagtulong, partner, walang sakit-sakit. Walang kay Miss sakit-sakit. LB. Opo. Uunahin yung ibang may Correct sakit. ka dyan. At yan, mga ka-aksyon, ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol
Tabang ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindonas. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan.